Apat na PC build nga ngayong araw ang tinatapos namin ngayon dito sa Go Gadgets. Ito nga pala yung isa, nakaprepare na habang tinatapos naman ni Tech Andrew yung dalawang PC build na pang PisoNet. Sinisimula na nga ni Tech Joshua yung isang build at nag-build na nga rin po ako. PC build Ryzen 5 5600G. Dami ng clip. Buhay na lang ka. So, 5 piso, 15 minutes. Once na nagulog, tsaka lang mag-open yung monitor. So, 10 pesos, 30 minutes. Then, yung bagong 5 piso, pwede rin. Yun lang. Kahit 20 pesos na buo, pwede. 1 hour. Isang probinsya dito. Yan natin yung SSD natin. Hindi ako biglang makaingay, tutuloy na po nila. Hindi Ayan na, tutuloy na ni Joshua. Nagbara yung ilong ko. Okay, tinuloy na po ni Tech Joshua.